guys! Welcome back to my channel! Today, gagawa tayo ng Yema Cake gamit ang pancake mixture at ang powdered milk na Bear Brand. Simulan na natin! Ang mga ingredients na kakailanganin natin sa paggawa ng Yema Cake ay ang ating pancake mix, ang ating powdered milk, ang ating condensed milk, 4 eggs, medium size po, 1 cup of all-purpose flour, at yun na po ang ating ingredients. Simulan na natin. Ang una natin gagawin ay i-dissolve natin ang ating powdered milk, which is ang Bear Brand, sa 3 cups of water. Yung Bear Brand pong binili natin is worth 20 pesos po siya. Good for 2 baso. So, kaya niya pong gumawa ng 3 cups. So, haluin lang po natin. Paglalagay po natin ng 3 cups of water. Tapos, i-set aside muna natin ito. Next, sa isang bowl, pag-mix natin, gamit syempre ang ating whisk, ang 1 cup of all-purpose flour at ang ating pancake mixture. 125 grams po ang ginamit natin. O yung isang plastic po ng Maya hot cake mixture. Tapos maglalagay tayo ng 1/2 teaspoon of salt. Tapos i-mix lang po natin to ng bahagya. Mix po natin, ilalagay na po natin yung milk, yung powdered milk nating Bear Brand na dinisolve po natin kanina. Maglalagay lang po tayo ng 1 1/2 cup of it. So yan, pagkalagay natin, syempre imimix po natin siya gamit ang ating whisk. After mixing, maglalagay naman tayo ng 2 eggs. 1 at a time lang po ang paglalagay. So yan, i-mix lang po natin hanggang sa kumapit na po siya sa buong mixture. Ayan. Tapos i-add po natin ulit yung isa. Tapos isabay na natin yung 1 1/2 tablespoon of butter. Isama na natin siyang i-dissolve. So haluin lang po natin ng haluin hanggang sa matunaw lahat ng mixture. So ayan. For almost 4 minutes of mixing it, ayan po yung magiging texture niya. So, haluin lang po natin ng haluin hanggang mawala yung lumpses. After haluin, pwede na natin siyang ilipat sa ating mga plastic container or disposable. So, ayan. I-grease lang po natin ng butter each of it. Para hindi po dumikit ang ating mixture pag naluto na ito. So, yan. After greasing it, pwede na natin ilagay ang mixture. Bawat container, nilagyan po natin ng 1 1/2 cup of mixture. So, depende po sa inyo. I-divide nyo lang po siya sa 3 container. By the way, itong recipe po natin is good for 3 tubs. 3 tubs nitong ating Yema Cake. So, yan. After dividing it, pwede na natin siyang iluto. Siyempre, itatap-tap po muna natin siya ng bahagya para no bubbles po siya sa ibabaw. So, yan. After tapping it, pwede na natin siyang i-ready sa ating steamer. So, yan. Ilalagay lang po natin siya sa steamer. Tapos po yung pan niya is kokoberan po natin ng cloth. Any cloth po pwede. Wala po akong white cloth, so ang ginamit ko is pink. So, yan. Iniroll ko lang po siya sa takip. Tapos, i-cover natin. Para po yan is ma-absorb na yung moist. Salang lang po natin to sa steamer for almost 8 to 10 minutes. So, after 8 to 10 minutes, ayan na. I-check po natin kung okay na ang ating mixture. So, pagka wala nang sumama sa pork, ibig sabihin po nun, luto na ito. So, i-set aside po muna natin at gawin na po natin ang ating Yema base. So, kailangan po natin yung 1 1/2 cup of milk. Yung natira pong milk sa 3 cups. So, yung Bear Brand pa rin po ang gamit natin. Tapos, i-add po natin, yan, 1 1/2 cup po yan. Tapos, i-add po natin yung 1 cup of condensed milk.
Dorins po yung ginamit kong brand. Depende po sa inyo, kahit ano pwede. Tapos 2 yolks. I-separate po natin yung white. So yung 2 yolk lang po ang kailangan natin. Tapos i-mix na po natin ito. Note, wala pa po ito sa heat. So i-mix pa lang po natin ito, hindi pa natin sinasalang. So before natin isalang, maglagay tayo ng butter. Tapos spread out lang po natin. Okay lang po na namumuo siya kasi matutunaw naman siya mamaya. So afterwards, isasalang na natin ito in a low heat. Continue mixing lang po hanggang sa lumapot po ang ating mixture. Itsura ng ating mixture, ibig sabihin po ron, okay na po ito. I-ready na po natin ang pinaka-cake ng ating Yema cake. So, yan na po ang magiging itsura niya. After natin i-rest ng onte, lumamig na po siya ng bahagya. I-flip lang po natin ito. Bali yung nasa ilalim po ang iuunahan natin. Tapos ilagay na po natin ang Yema mixture. Napaka-perfect po na pagkakaluto ng ating Yema mixture. So yan, spread out lang po natin ng Yema mixture. Yan. Tapos, pwede na po natin ilagay ang cheese toppings. Any cheese brand po pwede. Ang ginamit ko pong cheese is QUESO. So yan. Afterwards, okay na po ang ating Yema cake. Napakadali lang po, di ba? Pwede nyo pong gawin ito sa inyong mga tahanan. Sino ba naman mag-aakala ang Burr brand pala at ang pancake mix ay pwedeng gawing Yema cake? So mga mamshi, try nyo na po ito. Kung nagustuhan nyo po itong video to, of course, don't forget to like, share, subscribe to my channel for more videos. Thanks for watching! See you on my next vlog. Bye-bye!